Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name I pray. Amen. May kain kakabsat na natin. Buridibud. Ay nga po, Diyos ko po, Rudy. Nagpima sa George. Sumamitsi ka. Kain po tayo kakabsat. Ano pong ulam ninyong panahalian? Unang subo para sa inyo. Sausaw natin dito. Panalo. Sabay higup. Makapabangar. Ulo. Ay ako, nagimas talaga ti kasting masidsida kakabsat. Sili. Thank you, Lord, sa blessings. Lord, maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat.